I'm back na naman sa pag-vlog and hopefully magtuloy-tuloy na nga. Ngayong hapon, samahan niyo kaming pumunta sa beach. Let's go! Bili mo na kami ng food sa 7-Eleven. Ang cute. May one ka mong ugas? Tsaka ng agat dog bobs. Tapos na po kaming mamili ng foods, guys. Back to travel. Pero malapit na rin naman kami. Nandito na po kami, guys, sa Asluman. Ay, set up na muna namin yung chairs and tables namin. Wow, lakas bakag ganda ng sunlight. Oh. Tapos na po kami mag-set up, guys. Ang hirap mag-video kasi nasira yung tripod ko. Prince and King. Kain. Balron. Waiting for sunset. Namaya sana, bro. That's all for today, guys. See you on our next vlog. Bye!